We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could've happened or what could've been. Finally your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Hello, welcome uli sa ating YouTube channel. Ngayon ay pakikita uli natin ang paggawa ng decor sa wall na madaling gawin. Ginagamitan lang natin ito ng basahan at brush. Ang materials na gagamitin natin ay hindi mahirap hanapin, water based pa rin. Doon sa mga hindi pa nakakaalam sa mga materials na ginagamit doon sa ating unang video ay pinakita natin kung ano yung mga materials na gagamitin. At kung mga malalapit dito sa lugar ng Laguna, kung nahirap ngayon kumuha ng materials, meron tayong mga stock na magagamit sa ating decor sa wall. Para mas maganda ang kalalabasan nito, ang ginawa ko dito ay 3 patong, pero mas maganda kung 4 na patong. Para mas maganda ang kalalabasan. Una, yung medyo light, sumunod yung medyo dark, tapos yung darker na, at tapos nagkaroon tayo ng konting highlight para doon sa ma-emphasize natin yung mga maliliit na mga design. Kaya panoorin natin ang video ito. Subalit bago yon, nais ko munang salamatan yung mga nag-subscribe, nag-like and share doon sa dito sa ating YouTube channel. Doon sa mga hindi pa, pwede tayong mag-subscribe, mag-share and like para update tayo doon sa mga video na ida-download pa natin para sa tutorial, lalo na sa mga nagsisimula. Okay, dahil hindi na natin patagalin ito, panoorin natin ang video kung paano ginawa ang design na ito. Stop. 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 Stop.
Basta. We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me.